Today we're going to replace the scratched OnePlus 9 camera lens. Let's get started. Heat up the back cover to soften the adhesive. Place the suction cup and create a gap using a prying tool to remove its back cover. Sa mga di po nakakaalam, ito po ang unang sabak ko. Kung matatandaan nga po natin mga 2015. Dahil nga po sa kilalang madaya at marunong po siya taong 2016 naman sa pamamagitan ng bukas na tao. Dahil nga po sa kilalang dito ay nagiging agresibo na po ang kababayan natin Pinoy. Pagsabayan naman po ang kay Max. Medyo nagkakain. Prepare the new replacement lens cover. Heat up to soften the adhesive and remove the scratched lens cover. Install the new camera lens cover properly. Attach the back cover in place. Thank you for watching. I'm Sharon the Jackson.